minutos lang. Bukto yung uwan ni Bayana. Tawagin sila. Iwas, ako tawagan. Purbida, asa naman mo? Kung may plano luwason niyo, Maria Clara? Ha? 5 minutos na lang? Ha? 5 minutos, buto ni Oli Mayana eh. Buwa ka! Wala andyan mo kiba ko kung sa ako kalagot o kaligot ko sa iyong mamilya. Ay mo pagsalig, tao-tao ramis ka humayan! Boris! Bruno! Prepare the missiles. Are you ready to fly, baby? Bro. Murag ganda sila ga. Stay in position. Guys, nakabantay sila nga nata. Prepare the attack. Mga talawan! Huwag ka away ko! Mario! Anak ko imong anak! Kung di na ni mo puyan si Maria Clara, ako rin itagak imong anak dire! Ayaw! Ay napila akong anak! Paano siya ilabot? Sige ka! Di gyud kang pato? Ako ning itagak imong anak! Ayaw lagi! Bus! Ay, ito na, bus! Di natin ang bata! Ang laro kayo na! Mau ba? Basta ka ahak! Patay! Brad! Patay na siguro yung... Ikabala ka ito. Nako'y shield review spear. Kaya na sila katulad na to. Ganyan, ma-record lang. Brad! Nagkaayap ng 1, 2, 3. Gumanda! Lik! 1, 2, 3. Ay! Peace! Nakitaan ko, Brad! Dala mga bundok, Brad! Para ya! Asa naman mo ron?